Maymay Entrata, napagkamalang buntis. What's up mga kamarites? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josepa dito sa Josepa, anong latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Opo mga kamarites, napagkamalampung buntis itong si Maymay Entrata sa kakatapos lamang niyang sa latest lamang niyang TikTok live. Dahil nga ibinahagi nga ni Maymay Entrata sa kanyang TikTok live ang kanyang nararamdaman o mga sintomas ng kanyang naging karamdaman nitong mga nakaraang araw. Pero bago natin panoorin at pag-usapan ang nasabing TikTok live o unang bahagi ng TikTok live ni Maymay Entrata, TikTok live nga. Sa dami kasi ng social media ni Maymay Entrata, pasensya na po kayo at medyo nalilito na ang inyong lola. O eto nga, ibinahagi nga ni Maymay Entrata sa kanyang TikTok live ang mga sintomas ng kanyang karamdaman. Kaya nga itong si Maymay Entrata ay napagkamalantuloy na nagdadalang tao ng ilang mga netizen o ilang mga supporter niya na nanonood sa kanyang TikTok live. Pero bago natin panoorin at pag-usapan ang naturang first unang bahagi ng TikTok live ni Maymay Entrata, ay magbasa muna po ulit tayo ng ilang mga mensahe ninyo dito sa aking mga video. Ito, komento ni Emma Galbore, ibang-iba na ang ngiti ni Edward. Deep inside, hindi na siya masaya. Di kagaya noon na kasama niya lagi si Maymay. Oh, aminado ako, nakakamiss talaga ang kulitan ni na Maymay Entrata at Edward Barber na mas kilala nga nating sa tambalang Mayward. Pero iba kasi yung saya at ligaya, 'di ba? Yung saya kasi parang panandalian lamang, pero ang ligaya na kanilang nararamdaman ngayon, 'di ba? Ibang-iba si Edward Barber. Ito, nahanap niya ang kanyang kaligayahan, 'di ba? Kasi 'yun yung ligaya na hindi kayang bayaran o ano, dahil tungkol yung kay God, nahanap niya ang tamang landas sa pamamagitan niya ni Maymay Entrata. Ayan, nahanap niya ang tamang landas para kay God, at ayun ay napasok nga siya sa favorite church, 'di ba? Ito naman si Maymay Entrata ay talaga namang in love ngayon sa kanyang boyfriend. Dahil ikaw, 'di ba? Syempre, paano ko nasabing in love siya ngayon sa kanyang boyfriend, 'di ba? Dahil syempre pinagsisigawan na niya sa mga social media sa ating lahat, at proud na proud siya sa kanyang boyfriend. Ibig sabihin, no, maligaya siya ngayon. Kaya respect na lang po natin ito sa Mayward. Basta mahal pa rin po natin ang Mayward kahit na meron ng ibang nagpapasaya sa kanila o nagpapaligaya sa kanila, o di ba? Maraming salamat sa komento mo, Emma Galbore, o di ba? Ito ho ay aking opinion lamang ho. Hindi ko sasaklawan ang inyong mga opinion, dahil lagi ko nga po sinasabi, magkakaiba po tayo ng mga opinion at pananaw sa buhay, pero huwag po nating kalimutan ang irespeto ang bawat isa. O eto, ayon naman kay Texas Long Home 37, syempre sa Mayward siya ang nag-imbita, ayan nga, kay Edward nga pumunta sa favorite church noon. Andyan pa lang sila sa PBB, bahay ni Kuya, every Sunday, pumupunta sila church, mabait ang Mayward. Nga talaga, God bless Mayward. O, diba, talagang legit na dugong maroon itong si Texas Long Home. Diba, kakasabi ko nga lang, naging daan itong si Maymay Entrata para makilala ni Edward Barber ang favorite church, diba? At mas lalo pa siyang napalapit kay God. O, diba? At ayon naman kay Sally Alegria, Mayward lang sa kalam, since day one till now, happy lang tayong lahat, mga supporters ng Mayward. God bless you all. O, diba? Napaka-sweet naman talaga ng komento nito, at napaka-positibo ni Sally Alegria. O, diba? At huling komento na ating babasahin, ayon naman kay Jess Truds Toilo Garcia,
Mayward, no more doubt, sila pa rin, reserved till now, diba? Tayo pa sa ulit sa kanya, Mayward lang, sapat na, no one else, habang buhay, talaga namang, hindi may pagkakaila ang pagmamahal nito ni Gertrude Toilo Garcia sa Mayward. O, ayan, maraming salamat sa mga positibo po ninyong komento dito sa aking mga video. At balik na nga po tayo sa nabanggit kong TikTok live ni Maymay Entrata. Ito po ang kanyang unang bahagi po ng kanyang TikTok live na halos isang oras po ito, ganun po yun kahaba. At na-share nga po niya ang naging sintomas ng kanyang karamdaman. Kaya nga po siya ay wala sa Iwan Asap nitong mga nakaraang araw. At kung ano ang karamdaman at sintomas, kaya napagkamalan si Maymay Entrata na buntis o nagdadalang tao. Ito po, panoorin natin ang ilang mga bahagi o ang unang bahagi ng TikTok live ni Maymay Entrata. At magbigay na rin po tayo ng kaunting mga komento sa ating mga mapapanood. Atukuy-tukuy, atukuy-tukuy. Lami kay kumutog. Shout out! Cute sa imong iring, oy. Cute good kayo ni iring. Ambot, oy. Nakalimot man ko sa iyang pangalan. Kung unsa iya, iya pangalan, iya lahi. Unsa may, unsa lahi man ani. Unsa lahi ani, day? Tulog man yata si Patricia. Unsa day? Unsa kay lahi ani, day? Unsa day? Oy, Meridale, Maymay Entrata, sinabi lang ni Patricia na lahing British yung miming mo eh. Bakit may halong kilig ang Meridale, Maymay Entrata? Sinong naalala mo nung sinabi ni Patricia na may lahing British ang iyong miming o ang iyong cat, 'di ba? Medyo kinilig ako ng slight tone at medyo nag-assume ako ng konti dahil isa lang naman ang kilala kong British, 'di ba? Na kilala ni Maymay Entrata at yun nga po ay si Edward John Barber, di ba? Dahil ang alam ko kasi yung boyfriend niya is Canadian, di ba? Pero hindi ko alam kung anong lahi niya. Basta alam ko taga-Canada yung kanyang boyfriend. Pero si Edward Barber ay British, may lahing British, di ba? Uy, kinilig ako doon ng very, very late. Napakarupok po talaga ng aking dugong maroon. Pasensya na po kayo. Talagang ang kilig ay walang edad, di ba? Kahit lola na ang inyong Lola Josepa, ay marupok po talaga ito pagdating sa Mayward. Oh, siya! Eto, tama na muna ang kilig. At assuming, di ba? O, ipagpatuloy na natin ang naturang TikTok live ni Maymay Entrata. British! Unsa day? British daw. Na, nakalimot ko, oy. Short hair, blue. British, short hair, blue. Bicolor. Ambot, unsa na siya? Basta iring na ka ng lami. Oh, na-cute ka ayaw na lami. Ikumutor. Patukuy. Patukuy. Kani siya na iring. Hindi yan siya yung parang iring sa, ano? Parang iring namin ba? Doon sa Bisaya. May iring man kami na Bisaya. Kato na Bisaya na iring namo kay Maldita! Sobrang Maldita yun! Pero mahal pa rin namin yun. Nandun pa rin siya sa, ano, sa Cagayan de Oro. Ang nag-ano sa kanya, nag-alaga sa kanya yung mga pinsan ko. Pero ito, ibang iring din to. Ta, sobrang tahimik, sobrang sweet. Pangalan niya si Shaggy. Iningalan man ko po siya na Shaggy kasi may iro man ako na. Yung iro, ano, aso. May aso ako, pangalan niya, ano? Pangalan niya, Scooby. Di ba laging kasama ni Scooby si Shaggy? Kaya si Shaggy. Yung magkapatid sila ni Scooby. Chukoy. Lami kayo! Lami kayo! Oh, di ba? May pa-storyteller pa ito. May May pakwento o may ishiner pa sa atin si Maymay Entrata tungkol sa mga pangalan, di ba, ng kanyang mga alaga. Ang kanyang aso daw ay ang pangalan ni
Scooby, kaya ito ang pangalan ng kanyang pusa dahil si Scooby daw ay lagi yun ang kasakasama, di ba? Talaga namang may patrivia pa si Maymay Entrata, di ba? Talagang hindi nakakainip panoorin ang mga live ni Maymay Entrata sa kanyang mga social media dahil lagi siya nagbabahagi ng mga personal life niya sa ating lahat. Kaya mas lalo naman natin siyang nakikilala, o di ba? O siya mga Kamarites, ipagpatuloy natin ang pagmamarites diyan sa TikTok live ni Maymay Entrata. Nang marami pa tayong makapulutan tungkol sa personal life, 'di ba? Ni Maymay Entrata. Dami kayo. Dami kayo. Nawawala akong lipstick. Dami kayo sa bagon. Wala pa naman akong nakita mga tanong niyo, oy. Okay, shout out. Pero may nakita ako na ano, tao nga taga Cebu, Turil Davao. Uy, Turil Davao, oh! Uy, sa mga taga Davao, di ha, karan di sa Turil, kay sa tawag ana, di ha, pa naman ko nagpuyo sa una. Now, ta magkita, tapuhon, pag mahuman to akong paayo, di ha. Pangadto, bayagid mo, pag mahuman na to. Supportay ko ninyo kay, sa gani? Bistak, baya, ba? Away, kalami. Shout out sa mga taga Cebu po. Ayan, mga taga Cebu, Midsayap, Cotabato, taga Zamboanga ko. Hello, mga taga Zamboanga, Dumaguete City. Hello, shout out sa inyo ha. Sa mga taga Cebu, di ay po, makita di tapuhon, di mga naman mi diya sa, kanus agali ito, 22? Sa TikTok. 22 today, no? Parang punta kami sa 22 sa Cebu, day ba? Sa Cebu po, punta mo kami sa Cebu dyan, kita kits taayo, kasi mag, meron yatang, ay, hindi ko alam kung pwede pa ba sabihin, basta meron kasing, may ball yata mangyayari, dyan sa Cebu, hindi ko lang alam kung anong tawag nun, ay, basta kasama ko mga ibang Star Magic artist po, kaya abangan nyo po yun, update lang kayo sa, ano, sa mga, alas, baby, sa mga social media po sa Star Magic, tapos, after po nung mall na yon, mga kinabukasan po nun, meron po kaming mall show po dyan sa Cebu. Hindi ko lang alam kung saang mall, pero mag-post naman yata kami po at malaman na namin kung saang mall. Oy, mga taga-Bohol! Balik ko kami kin... Ala, asa daw sa Cebu? Hindi ko pa alam, pero promise talaga sa inyo kung... Siguro magla-live na lang ako kapag nalaman ko na yung mga detalye kung saan kami mag-mall show dyan sa Cebu. Karong October 22 yata. So, mauna siya. Basig butwa na. Ha? Ano sa? Ula, uy. Balik na kagayan di oro, may. Na, maulagi, uy. Nautunta. Hello, ta mga taga-Saudi sa Taguig City po. Hello po. Palawan, pa-shout out. Mga taga-Bicol, taga-Jensan. Hello po. Wala man kayo mga question. Uy, puro man kayo pa-shout out. Uy, wala tayong makwentuhan nito. Puro kayo pa-shout out. Mahal din kita, Day. Hindi ko na mabasa yung ano mo, pangalan mo, kay nag-ana-ana man. So, hindi ko mabasa. Mayroon sa'yo chismis. Buang. Sa'yo chismis. Dagan kayo i-chismis. Pero, unsa man yung gusto din ano sa kuha ka ng, gani, imuhang ipangutahan na sa kuha, kay para natin i-topic. Sa'yo chismis. Marami din yung chismusa kagaya mo. Buang tagay kung yung topic. Yan! Nagtatanong kasi kayo kay Maymay kung anong chismis. Ayan, kahit hindi ko naaintindihan ng kanyang ano sinasabi dahil nga ay Bisaya. Hindi man tayo nakakaintindi ng Bisaya dahil ako'y Tagalog, di ba? Ayan, pero the way nga ng ano, yung chismis, syempre isa lang naman yung chismis ibig sabihin nun, di ba? Parang sa Gen Z, di ba? Sa Gen Z, ayan, tawag ngayon dyan Marites, di ba? Panahon na namin noon eh, chismis ang tawag dyan, di ba? Pero natatawa kasi ako sa reaction ni Maymay Entrata. Na-triggered tuloy siya! Huwag nyo kasi siyang hinihinga ng chismis at hindi chismosa ang Meridel Maymay Entrata. Na-triggered tuloy ako si Maymay. Tatawa ako sa expression niya. Ayan, puro tuloy Bisaya ang kanyang nasasabi, di ba? Nag-Bisaya na tuloy si Maymay na hindi ko na tuloy naintindihan ang kanyang sinasabi. Pero the way nga ng expression niya, I gets na gets ko kung ano man yon Maymay, di ba? Kawawa naman kami mga hindi nakakaintindi ng Bisaya, di ba? Pero natatawa kasi ako sa expression ni Maymay Entrata. Na-triggered yan. Na-G tuloy si Maymay Entrata. Huwag nyo kasi tinatanong ako anong chismes. Yes. Asya,
ipagpatuloy na natin ang ating pagmamarites. Ayan. Ipagpatuloy na natin ang pagmamarites natin sa IG, IG tuloy, sa TikTok live ni Maymay and Trata. Oh, ang tagay ko yung topic. Masa ganap sa imong life ro na Timay. Karon, kay nagpahuli, nagkikugikan ko sa tuniaging adlaw. Ay, yung, ano, tulang ba kay... hirap ng magtagalog talaga kapag mga kasama ko dito, mga Bisaya din kasi. Yung isang araw po, nag-ano kami, nag-shoot kami ng bago kong single po. Nalalabas po this month po, kaya tutok lang kayo. Update-update lang po kayo sa social media ko. Soon po, mabibigay namin kayo yung exact date po ng pag-release po ng bagong single ko. Yun, nag-shoot po kami ng isang araw, hindi ko lang mga 3 days ago po yata. Tapos kahapon, sino po nakapanood ng showtime? Ayan po, nandun po kami. Nandun ako, nagsaya-saya ako, nagkatakanta na naman ang makabugera na sana hindi niyo pagsawaan. Kasi magpa-perform ulit po ako sa PNPC po yata ngayong October 12 po, ng ang makabugera ulit. Sana hindi kayo magsawa, die, just could die. Pero bilang na magkantag ang makabugeraan. Pero thank you, oy, kasi syempre nominated tayo po, no, sa mga... sa Awit Awards, sa PFPC, at sa iba pa na nasunay malalaman niyo po. O, mauto siya. Unya, karon, nakapaulay ko karon, nangadtumi sa... pumunta kami sa ano po, sa mall kasi nabusa na kami ng sabon. So, nagbili kami ng mga sabon, ang pampagwapa ng sabon, naka ng pampahamis. Pampahamis na sabon. Kasi na may recommend ha. Diyos ko, pag... kasi na mo i-recommend ha kay mag-add to cart ko. Uso pa naman din sa uso pa naman dito sa TikTok yung mga add to cart, mga budol talaga. Diyos ko, day. Ang budol talaga dito sa TikTok, oy. Kalagot, oy. Yung mga eye cream na yan, na bigla na nawala yung eye bags, yung pimples na nawala, nahamis na lang bigla. Gusto lang baki, mapa-add to cart ka talaga, day. O baka may mga ano kayo dyan. Kasi yung mga pampahamis dyan na makagwapa diha o makaputi patag maayo, namuran patag ka ng ungo. Kasi may masuggest kayo dyan para mag-ano ako. Para mag-usag-ane, mag-add to cart na ako. Bilhin ko, just could die, para magwapa tag samot. Nagkaon ng earring. O yan, pagkatapos ay nagbili kami ng sabon. Saan ito, palit die? Ay, lotion din kasi hindi man talaga ako nag-lotion kasi since bata pa po ako talaga. Hindi ko talaga alam kung makaka-relate kayo pero since bata pa ako pag nag-lotion ako, kanangilingig pa. Kanang itong pag mag-lotion ka tapos parang yung slide-slide. Sila nga nangilingig dito. O, sa may Tagalog ang nangilingig, oy! Hindi ko alam kung ano po Tagalog nangilingig, pero parang yung parang... alam niyo po yung sin? Yung sin? Ay, wag na lang yung sin kasi Bisaya din yun. Plato. Tapos yung ano, tawag nito, yung kutsara o kaya naman tinidor. Ganun mo doon, ikuskus mo dyan. Ganyan-ganyan mo. Ganyan yung feeling kapag naglo-lotion ako nung bata ko. Hindi ko alam, ngilingig yung kaayo. Ah, ang ibig sabihin siguro nun sa Tagalog, kasi inilarawan ni Maymay Entrata yung nararamdaman niya pag naglo-lotion siya. Siguro sa Tagalog yan parang nangingilo. Yan, feeling niya pag naglo-lotion siya, nangingilo, ganun. Pero may iba naman, kagaya ko, yan na, oh, nirelate ko ituloy yung sarili ko. Oh, yan, tingnan nyo. Kagaya ko, hindi rin ako ma-lotion na tao. Yan, siguro naglo-lotion lang ako kapag ang feeling ko sa balat ko ay dry. Ibig sabihin nun dry, yung pag nagkamot ka, nagganong ka, nag-scratch ka, bumaba ka to, nagkakaroon ng puti, naguhit. Na gano'n, pag ginanon mo, yon nagda-dry na yung skin mo. Doon lang ako naglo-lotion. Kasi kaya hindi ako masyadong ma-lotion na tao. Kasi ba naglo-lotion ako, pag pinawisan ako, parang feeling ko, ang lagkit-lagkit. Yun. O, kaya hindi ako masyadong ma-lotion. Naglo-lotion lang ako yan pag medyo nangangati ako. O kaya, nagda-dry yung skin ko. Syempre, pag nagda-dry skin mo, mangangati talaga yung balat mo. Kasi ibig sabihin nun, kulang sa oil yung iyong body, diba? Kaya naglo-lotion ako. Pero pa naglo-lotion naman ako at pinawisan, yan, parang ang lagkit-lagkit. Kay Maymay naman, ang nararamdaman daw niya, pagkakaintindi ko sa pagkakalarawan niya kasi na naglalanggit-lik daw na ganun, di parang ano, nangingilo. Yan, o di ba talaga naman kahit Bisaya, ayan. Paano ko naintindihan nga yung sinasabi ni Maymay? Hindi naman ako nakakaintindi ng Bisaya. Ewan na, siguro dahil sa sobrang pagmamahal ko kay Maymay Entrata. Kaya kahit magkaiba kami ng lingguwahe, ng mother tongue, ay nagiget ko kung anong sinasabi niya dahil siguro sa sobrang pagmamahal. Char!
diba? Oh, eto, siya na. Masyado nang nagpa-relate na ang inyong Lola Josepa, diba? Oh, ituloy na natin ang TikTok live ni Maymay Entrata. Kaayo. Od niya, astag ani, stulang bak eh, anak ko napatay. Hindi ko ani mag-lotion yun. Agoy, kapag di man ka pa naman mag-lotion pala, magda-dry pala yung skin mo. Eh, dry skin pa naman ako, haladay. Nakabili ako kanina. Nag-try man, nakabili naman ako minsan-minsan, ganyan. Ma-expire na lang siya. Ang dami mga binigay na mga, ano, mga mahal kong suporta ng mga lotion, ganyan. Nag-expire na lang. Doon ko na-realize na, shucks, wala kailangan pala talaga natin ng lotion. Kasi, day, gabi, kaigang pa naman kaayon. Diyos ko, day, dry, kaiday. Unya, kapag dito ka sa bahay, ala ka, day, mag-electric pa na, baya ka niya, mag-airco na lang ka kung sobra kainit. Di-dry, good ka, ay, basta mo ka, ano ka, dry. So, nabili na ako kanina, bahalang giling niya, tuso na lang, kahit is ganda lagi daw. Sige, sige, lotion, ganyan, bili kami niyan. Tapos baka, ito pala, ito din, nabili din namin dyan sa mall din kasi dahil naglabad akong ulo. Pero ito, nabili namin last week pa kasi kaya hindi po ako I want ASAP last week nung last Sunday kasi pistulang baki, naglabad ang akong ulo, nag-migraine ko, nagsukaha ko. Hala, saan naman niya akong mama? Sige, hala, basi naburos na ka, nakunubuan ka man ma. Kasi buros na, di ba jet lag una bago buros? Hala, nag-migraine ko, sakit kaya ako ulo. May na lang si Patricia, sinabi niya sa akin na Maya, baka masira na yung mata mo, Maya, ganyan-ganyan. Sabi ko, oh, baka sira na yung mata ko, day, sige, day, magpa-check up tayo, day, hala daw. Dako na yung grado ko sa mata ko pala. Tinitiis ko lang, hindi ko lang matanggap na malabo na pala yung mata ko. Kaya nung nagsuot na ako nito, nawala na. Uy, simbak ko pala yun. Ayosan, may pangarap pa tayo. Sabi lang, baka buntis. Joker, oy. Ayaw po. Ayaw, pagkasabaan na sa Ginoan eh. Kasi totoo naman talaga yon. Ang sintomas kasi ng, ano, ang side effect kasi ng mata, kapag may problema ka sa mata, ang side effect kasi niyan yung mga nararamdaman mo, nahihilo ka. Yan, makirot ang ulo mo, sakit ang ulo mo. Tapos, nasusuka ka bigla, lalo na kapag puyat ka. Ako na kasi nararanasan ko yun dahil nga, di ba, lagi ko sinasabi sa inyo, kailangan ko talaga magpapalit na ng salamin. Di ba? Kasi, pagkulang ako sa tulog, o kaya yan, nasusobaran ako sa paghahanap ng mga ganap, yan ni Maymay Entrata at Edward Barber, para meron akong pang-update sa inyo. Kaya ako pa nagbablog ako, magbablog ako ngayon, bukas hindi, para pahinga, tapos kinabukasan na lang ulit ako magbablog. Para, syempre yun nga ang nararamdaman ko, pares kami nang nararamdaman nito ni Maymay Entrata. Eh, ganyan din ang sintomas o ang sinyalis ng naglilihi ka o buntis ka, diba, yung masakit ang ulo, yan, nahihilo ka, nasusuka. Kaya, ayan, napagkamalan tuloy si Maymay Entrata na baka buntis ka, diba? Natawa tuloy si Maymay Entrata, o. Same kasi ng, ano, ng symptoms, diba, ng sinyalis, ang panlalabo ng mata sa buntis. O, siya! Ang haba ng paliwanag ko, pagpatuloy ka, alam mo naman, interesado kayo sa aking explanation, diba? Nagbahagi lang ako ng opinion ko sa aking napanood, diba? At sa experience na rin. O, ipagpatuloy na natin ang TikTok live ni Maymay Entrata na talaga namang nakakaaliw panoorin. Okay. Ang buntis po, hindi yung kuya kong buntis, yung asawa ng kuya ko, mapapangasawa ng kuya ko ang buntis. Na soon ay kakasal na po sila. Diyos ko, day, sobrang excited na ako. Oo, nasa Bisaya. Ay, nasa Bisaya. Nasa ano sila? Nasa Japan sila. Na yun, ang kuya ko. Na soon ay pupunta ako. Sobrang namiss ko na yung kuya ko. Tsaka di ko talaga akalain talaga na magkakababy na sila. Kaya sobrang excited ako, day. Kasi, ano, mukhang half Japanese din yata yung ano niya, eh, mapapangasawa niya. Kaya sobrang excited ako sa baby. Alam niyo naman na sobrang gusto ko gusto ko talaga ng mga baby. Pero hindi ko muna gusto magka-baby. Kasi, Diyos ko, day, kasabanta sa Ginoo, day. Ano muna? Kasal muna tayo. Oh, ayan ha.
gusto ni Maymay Entrata, kasal muna bago siya magka-baby. Sana nga, 'di ba, Maymay Entrata? Pero lagi ko sinasabi, 'di ba, minsan kung ano yung mga plano natin at gusto natin, eh minsan eh hindi yung pala, hindi pala 'yun ang plano ni God, 'di ba? Kaya oh, eto mga kamaritesa, putulin na muna natin ang medyo isang halos isang oras na TikTok live ni Maymay Entrata. Sa susunod kong video, panoorin at pag-usapan ulit natin ang ilang bahagi ng TikTok live ni Maymay Entrata. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa aking YouTube channel na gusto nyo maging updated dito kina Maymay Entrata, Edward Barber at sa Mayward, ay huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe. I-click po yung bell button para lagi po kayong updated dito sa aking mga latest video. At sa lahat po na nakasubscribe at hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay huwag po ninyong kalimutang mag-comment para atin po iyang babasahin at pag-uusapan sa aking mga susunod na video. O, paano mga kamarites, hanggang sa susunod na update dito kina Maymay Entrata at Edward Barber na mas kilala natin sa tambalang Mayward. Ako po muli si Josepa. Hanggang sa muli, paalam!